Live from the studios of Leader News Philippines, Errol Dakame of Kamaong Acero starts now! Isa patay at 10 iba sugatan na magkasagupa ang militar at mga ASG sa Sulu. Pulis na dawit sa murder attempt sumuko, hinihinalang sangkot din sa EJK. Groundbreaking ng Marawi Rehab, postpone ulit. Simbahan muling iginit, di raw nakikialam sa politika at di nagpapadikta. Philippines, Province of China banners na nagkalat, ipinabaklas. Hiling na public hearing ni Senator Leila de Lima sa kulungan, delikado daw ayon sa Philippine National Police. Labor Department ibinibenta umano ang dapat libreng OFW ID ayon sa isang mambabatas. Magandang hapon po sa inyong lahat. Ako na po ito si Errol Dakame. Welcome sa tigasim palatuntunang tituladong Kamaong Acero. Sumasa niyo po ng live mula dito sa studios ng Leader News Philippines. Hi and hello sa mga OFW sa iba't ibang lugar sa buong mundo. At sa mga nasa Metro Manila, everybody's welcome sa ating palatuntunan. Sa mga nasa malalayong probinsya at mga barabarangay, hello, hello! Areglado, ngayon po ay Huwebes na, petsa 12 po sa buwan ng Hulyo taong 2018. At batiin na muna natin na happy birthday ang may mga kumpliyanyo sa araw pong ito. May mga anibersaryo at may mga piyesta. Ang aming hiling ay maging memorable po ang inyong mga pagdiriwang. At doon po sa mga tutungga, mga tatagay, siyempre kakain. Paalala po natin, as usual, do it in moderation. At mga teleponong pwede niyo po makontak sa studio ay 0927-494-2175. At sa mga smart subscribers naman po ay 0949-7365,000. Once again, we invite everyone to please like our page at i-share po ninyo kaagad sa inyo po mga wall para mas marami pong nakakaalam sa mga totoong nangyayari po sa ating bansa. Ang bansang Pilipinas na nag-iisang bansang minamahal po natin. Alright, mananatiling ang Leader News Philippines ay source po ng legitimate at genuine news habang tayo po ay nanumpang lalabanan po natin ang mga nagpapakalat ng fake news. Si Errol Dakame, ang Kamaong Acero. Alright, bumati na muna tayo sa mga maagang nagparamdam sa ating palatuntunan. Si Sir Edward Princess Harris Lapatar, yan. Joining us, binabati niya rin si Bru Oliver. Butch Arcangel, hi sir. At thank you Butch, dyan sa Caloocan City. Si Reynaldo Cabato, hello Sir Oliver, ayan. Hi Reynaldo. At sa mga kasama mo dyan, Eileen Chorica Hermosa, hi Ma'am Eileen. Polski Untalan is joining our program, thank you Polski. 1010 Yap Oxon, hello dyan sa inyong mga lugar. Si Leonard Raimundo nanonood din. Napakarami. Sila Jun Benito. Hi Sir Jun Benito. Kumusta kayo dyan? At kay Jed. Hi Jed Gamboa. Mamaya po pagkatapos ng program natin na 8 o'clock ng gabi, ang programa pong Bible Cafe headed by Pastor Ram Gamboa na nasa Amerika at yan pong pinagmamalaki ng Leader News Philippines na kahit nasa Amerika po ay nakapag-broadcast po ng live sa Leader News Philippines. And that's because of our technology na pwede pong mag-broadcast ang mga anchors natin even coming from various points in the world. Oo, yan ang yabang ng Leader News Philippines. Oho, sige. Alas 6:28 na po ng gabi. Unahin na muna natin ang, siyempre, kasama po natin ang buong person ng Leader News Philippines News and Current Affairs team. Ang ating mga Leader News Patrol. At siyempre, ang nagpapalipad ng matay ng ating palatuntunang Kamaong Acero ng Leader News Philippines. Ang ating mga engineers, Engineer Oliver Lico.
at Teo Villamil, habang sa camera po nakabantay si Tony Porcalia. All systems go to po tayo sa araw pong ito ng Huwebes. Unahin po na natin ang report ni partner Boyet Guillermo mula sa Southern Metro Manila. Habang dumadami po ang sumisilip sa ating palatuntunan, Jen Marquez, mabuhay, leader ng Philippines. Gandang hapon po, Sir Errol and CM Oliver. Edward, thank you. Salamat din po sa pagbate, Sir Errol. Mabuhay po kayo. Thank you, Leonard. Tagasan nga si Leonard. Yan. Tell us kung tagasan kayo para yung mga lugar po ninyo ay ma-recognize natin. Shout out po sa mga Beach Boys Riders Club, Blue Knights Motorcycle Club sa Tatalon, Grace Cabato and Reynaldo Cabato, Las Marias sa Viajeras. Palagay ko yung mga babae ito, Las Marias kailan kayo magkakaroon ng Los Marios? Laguna Riders Alliance. Good afternoon to all of you guys. Welcome sa ating palatuntunang Kamaong Asero, ang nagmamahal sa bayan. Ayan, programang may malasakit at nagmamahal ng tunay sa bayan. R3P Riders. Hi to all of you. SMRC Lagalag Riders. CDE Advertising from Marikina. Oy, magandang hapon po sa mga taga Marikina City. Jun Benito and family from Marikina and Benitez family from Dubai. Good afternoon sa mga taga Dubai. By this time sa Dubai ay anong oras ba ngayon? Mga advance yata ang Dubai o late ng 4 hours? Sige, tuloy lamang po tayo sa ating huntahan sa hapon po kita ng Huwebes. Yan, mga taga Tatalon, Las Piñas. Yan, Tatalon, Las Piñas City. Magandang hapon sa inyong lahat at hello sa aking magandang ninang pinsan, Nelly Cope. Ayan. Ang aking magandang ninang na lalong gumaganda habang napupromote sa kanyang trabaho sa DepEd. Hello sa mga teachers na kung wala po silang lahat, mga teachers, ay wala po tayong lahat naman kung nasan man tayo ngayon. Ganun po ang papel sa buhay po ng mga tao, ng teachers. Walang presidente, walang senador, walang abogado, walang announcer. Yan, mga ganyan kung wala pong teachers. Report na po muna tayo. Isang OFW daw nabibwisit dahil naka-schedule na ma-claim ang kanyang pasaporte. May schedule pero dismaya yata. Hindi nangyari yung pangako ng ano ba naman yan? Alan Peter Cayetano, anong nangyayari dyan sa DFA? Alamin natin ang report na yan ni partner Boyet G mula sa Southern Metro Manila. Partner Boyet, magandang gabi sa iyo dyan. Yes, Errol, magandang gabi din sa iyo. Dismayado, Errol, itong dumulog sa tanggapan ng mga mamamahayag ng Progressive Crime Media of Southern Metro ang isang overseas Filipino worker or OFW kung saan inireklamo na ang hindi nito nakuhang passport sa Department of Foreign Affairs Consular Office na sa kabila na naka-schedule na ang release nito ngayong July 11. Ayon sa OFW si Janessa Marie Aspacio ng Pasay City, pumila siya sa releasing unit ng passport at isinumite ang kanyang electronic receipt number. Unang ibinigay ito noon sa kanya noong June 5, 2018 matapos isinumite ang lahat ng mga dokumentong hiningi ng DFA. Laking gulat na lang ng OFW nang tawagin ng kanyang pangalan at ibinalik ng taong umasiste sa kanya ang resibo at may nakasulat na suspended interview. Ilan? Para ipasa siya sa ibang pila at proseso kung saan nabigyan naman doon ng slip number na may detalye ng panibago niyang appointment na itinakda ng August 6. Laking pagtataka ng OFW si Aspacio na bakit may panibago siyang appointment sa DFA, gayong naisimite na niya ang lahat ng dokumentong hiningi ng DFA at dumaan sa proseso ng biometric. Nagdag pa ng OFW, ilang beses na nga daw siyang nagpabalik-balik sa DFA para sa pagbibigay ng iba't ibang dokumentong hinihingi ng ahensya. Kung akala ni Aspacio, sa katulad niyang OFW na nakakatulong sa ekonomiya ng bansa, dahil sa pagpapadala sa Pilipinas,
ay mabilis siyang mabibigyan ng pasaporte ng gobyerno. Yan ang problema dyan sa DFA, ano? Napakahalaga ng papel ng DFA sa pangalaga sa pangmundong relasyon ng Pilipinas at sa mga OFW, sa mga gusto mga abroad. Pero ewan ko ba naman dyan sa ating Sekretaryo Alan Peter Cayetano. Wala eh. Ang nailagay kasi dyan, amateur eh. Amateur na diplomat. He may be a good senator but mas marami kasing magagaling dyan. Bakit yan ang napunta dyan? Alam mo, dapat nasusuri maigi ng ating kalihim ng DFA. Lalo't-lalo na yung kanyang mga tauhan sa passport division. Ang dami-dami partner Boyet na nangyari na, oo. Yung sabit, mga reklamo, yung sabit sa mga reklamo. Marami ang naiinis ngayon sa DFA sa pamamahala ni Alan Peter Cayetano. Aray, oo. Alam mo, Yan ang totoo. Inaasahan natin na ang DFA ay gaganda dahil Peter Cayetano nga yung ahensya, yung ating kalihim. Pero lalong yatang lumala ang problema sa loob ng DFA, lalo na tungkol sa pagkuha ng passport. Taong bayan na. Meron tayong mga natatanggap na report at reklamo. Imagine yung appointment pala. Yung appointment pala, binabayaran na. Ganon? Oo, nababayaran Anong yung klaseng, appointment. anong klaseng pangakong pagbabago yan, paring Boyet, dyan sa DFA? Ganun na Appointment? nga, no? May for sale? Appointment for sale? Oo, dapat kaliksikin yan ng ating kalihim na yung appointment binabayaran niya ng ating mga aplikante. Alin bang appointment yan? Alin bang appointment? Yung transaction? Para nakatakda kang harapin ng DFA sa araw na ibinigay sa iyo. Pero yung iba nga, nauubos nga yung slot dahil na ibebenta. Pagka ganyan, kung sasagutin tayo ni Alan Peter Cayetano hindi niya alam yan, may inutil nga siya kung hindi niya alam yan. Kung nalaman niya na yan, dapat tumigil na yan. In fairness naman yan, ano? Nakikita rin naman natin na meron siyang ginagawang pagbabago. Anong pagbabago? Anong pagbabago? Sige nga. Ano ba ang binago nga ngayon? Ayun, ang sinasabi ko sa iyo eh. Ikaw ang reporter eh. Sige nga, i-report mo kung anong pagbabago sa DFA. Ang pagbabago ngayon, naka-schedule, hindi na-release yung yung passport. Yan ang pagbabago. Yan ang nakakagulat nga naman. Yan ang nakakalungkot dahil bayad na yan. Paring Boyet, bayad na yung pasaporting yan. Nagastusan ulit dahil akala ng Ale, marirelease ngayon. So anong nangyari? Hindi na-release. Ganito kapag ikaw, binigyan na ng release date, no? Ibig sabihin, dumaan ka na sa proseso na isumiti mo na ang lahat ng mga dokumentong hinihingi ng DFA. Bukod doon, pumirma ka na at na-biometric ka na, nagtammat ka na doon. Kaya nga, binigyan ka ng releasing date, ibig sabihin yan, passport na yan, kukunin mo na lang ng, saklap naman. Ano daw ba ang paliwanag muna sa Ale? Bakit nagkaganon? Pinababalik siya ng August 6. Bakit nga daw? Bakit? Appointment daw para sa interview. Ano ang sabi nitong... ano yung appointment ngayon? Ayun, pero yung appointment, bakit nag-a-appointment nga? Diba? Mga gago yung... Kagaguhan yan, paring Boyet. Pinabalik ngayon for an appointment, tapos ngayon, binigyan ulit ng panibagong appointment? So what's gonna happen on August? Bigyan ulit ng panibagong appointment? Alam mo, yung complainant natin siguro, medyo... Kasi complainant natin, nakita mo naman, may itsura. Ako ang isa lang masasabi ko dyan, paring Boyet. Palpak na serbisyo ng DFA, magre-reflect yan sa sekretaryo, sa namamahala dyan. Ayusin nila dapat kaagad dyan dahil hindi biro yan, paring Boyet. We are bragging na ang DFA passporting services is computerized and automated. So what's going on? Alan Peter Cayetano,
Okay, paring Boyet. Sige, bantayan mo yan kung ano mangyayari dyan sapagkat yan hindi niya nakakatuwa yan, paring Boyet. Habol ko lang, in fairness, ang spokesperson ng DFA na si Elmer Cato. Oh, bago. Pwede ba nating makausap yan si spokesperson Elmer? Ano natin? Sige. Siguro, ibibigay ko ang number sa iyo nang sa gayon makakontak siya at mapagpaliwanag. Pero nagpauna na siya na nakarating na sa kanya yung problema. Nagre-report niya yung complainant para maikwento sa kanya kung ano ba ang pangyayari. O dapat lang. Inaasahan natin sa paghaharap na yon ay mabibigyan ng magandang aksyon itong problemang itong. At wala nang maulit na kahalintulad na insidente. Yes, oo. So, antabayanan natin yan. At, Okay. Gawan mo ng follow-up report yan, paring Boyet. Gawan mo ng follow-up report. Gawan natin ng follow-up report. Alright. At bukod doon, ma-interview natin siya live. Alright, okay. Live mula sa Southern Metro, Boy Guillermo, Leader News, Philippines. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Thank you, paring Boyet G. Mula po sa Southern Metro Manila at nagbabantay po dyan sa kaharian ni Alan Peter Cayetano ang Department of Foreign Affairs. Alam niyo ho, dami-daming issue po dyan sa DFA. Isa yan. Yan ha. Isa yan. Di ba nakakabwisit yan? Ang mga OFW ay dapat naalagaan ng maigi dahil sa totoo lamang mga kaibigan ko, tanging OFW ang malaki ang naitutulong sa pag-inog po ng ating bansang ekonomiya dahil sila po nagpapadala ng dolyares dito. Oh, yan ang totoo eh. Wala naman tayong ini-export. Ano ba ini-export natin? Wala, kundi mga Pilipino papunta sa abroad. Yung mga may sariling diskarte, yung may mga talinong, may lakas ng loob na dito manatili at magnegosyo, ay okay po yun. But, marami pong mga kababayan tayong nasasalang pa ang kaligtasan, ang buhay, dahil po sa walang ibang paraan kundi mag-abroad. At ang kapalit po niyan ay yung dolyares na pinagpataluan po ng dugo at pawis na dapat naman ay nasusuklian ng gobyerno ng maayos na serbisyo. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Pakigreet ang Santa Teresita Elementary School, Lanigay Elementary School, and Pulangi South Central School from our district. They're all winners for Brigada Eskwela Best Implementers Division Level. Congratulations. Insang Nelly, Ma'am Nelly Kope, yan. Galing talaga pag ito ang namamahala sa mga eskwela. Ito kahit saan pumuntang eskwela nito at district, nag-i-excel. Nag-i-excel ang pinamamahalaang mga eskwela at distrito. Congratulations. At sa mga eskwelahan na nabanggit, Santa Teresita Elementary School, Lanigay Elementary School at Pulangi South Central School. Congratulations to all of you there. Ayos, sige. Maymay Arguelles. Thank you for joining our program. Doon po sa mga nais magpabati, may babatiin, simply send your message. Dayan ba ito? Dayan Jude Gonzal. Hi, Dayan! Dayan, sino si Dayan? Hi, Dayan! Tenten, Sir, pa-shout out po Alliance of Tetelon, Quezon Riders Altar. Sige. Bark and ano pa ito? Riders Altar, Bark, FBU, TMG, KURC, SM. Liliit ng itong cellphone ko kasi parang mga kuto na lang ang letra. Nakakadukling. Kaya pumunta po ako sa Acevedo. Pagawa ko ng mahiwagang salamin. Awa ng Diyos, ang singil sa akin ay yung reading glass po ay 3.5. Sana may mag-sponsor sa amin dito para mas luwaliwanag ang paningin namin. Lilit na. Cellphone ngayon, ang lilit na. Di tulad dati. Sige. Okay, sige. Tuloy tayo sa ating palatuntunan. Mga kaibigan, 6:43 in the afternoon, in the early evening. Kumusta kayo dyan? Sa inyo po mga lugar. Kamaong Asero po ito, si Errol Dacame. Pakilike po ang ating FB page, at i-share po kaagad sa inyo pong mga wall.
Simpleng-simple. Like po ang ating page na Leader News Philippines. I-copy po ninyo ang link, i-share po ninyo sa inyong sariling wall, FB wall, para yung ating mga kaibigan dyan sa wall po ninyo agad makapanood sa mga nangyayari sa ating bansa. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Mga kaibigan, sa oras pong ito, may special tayong bisita na minarapat nating kausapin na live on cam sapagkat may mga dala-dala siyang mga mahiwagang produkto. Ano? Mahiwagang produkto. Galing siya sa isang pagtitipo ng mga riders. Nagkasiyahan sila at sumaglit dito sa studios po ng Leader News Philippines. Nasa studio po natin si Sir Paul Hermosa, ang head trainer po ng Global Fusion Wellness. Global Fusion Wellness. Ayan. Sige. Sir Paul, magandang hapon. Welcome sa Leader News Philippines at sa programang Kamaong Asero. Magandang hapon sa lahat, lalong-lalo na sa istasyon natin Leader News Philippines at kay Sir Errol. Napakasalamat sa pag-anyaya. It's our pleasure, sir. No? Natutuwa kami kapag may bumibisita rito sa studio. Okay, Sir Paul, Global Fusion Wellness. Sa pangalan pa lang ng kumpanya, talagang the purpose is very clear. For the wellness of everyone, no? So, kailangan po nating maipabatid ano-ano ba yung mga pang-wellness na yan, ano-ano mga produktong pwedeng i-avail, sapagkat minsan kahit gaano kaganda yung produkto pag hindi nalalaman ng tao, hindi maka-avail yung tao, no? So, yes. Ayan, through Leader News, sige, pakilala natin. Sir Paul, ano-ano yung mga pwedeng makasolve sa mga problema ng ating mga kababayan when it comes to health? Okay, unang-una sa lahat, regarding sa problema natin ngayon sa ailments ng tao, napakahirap ngayon gamutin. Teo, buksan mo nga lakasan mo ng konti yung mic ni sir. Nakasarado. Ayan. Oo. Kunti lang. Babaan mo ng konti. Nag-feedback na sa akin. Okay. Ayan. Much better. Sige, go ahead, sir. Okay, thank you. So, regarding po sa sakit ng tao, kasi ngayon, yung simpleng lagnat, simpleng ubo, delikado na. Pag hindi mo yan naagapan, medyo minsan 3 days, pagdating mo sa ospital, 50-50 na agad. Complicated na. Yes. So regarding dito sa products natin, actually, this is a advanced discovery and technology na i-infuse natin sa common products, which is, ang sinasabi natin, we have a products na ngayon ay nakakasolve sa health problem due to radiation. Yung binibigay ng radiation na sakit sa katawan ng tao. Kasi, saan ba nanggagaling paring Paul ang mga radiation para alam nila? Actually sa lahat ng different gadgets. Gadgets. Yes, like na cellphone. Electronic gadgets. Yes. Cellphone, ang lakas ng radiation. Yes. Lalo kapag tawag ka ng tawag. Yes. Like for now, meron tayong sinasabi sa kabataan na ADHD, yung super hyperactive na pag-uugali ng bata. Ang one research is due to radiation. Yes. Kita nyo na yan. So before kasi wala namang ganung sakit. So nung kasi wala din cellphone noon. Yes. Kita. So ngayon, even based on DOH, pagdating sa cases ng cancer and brain tumor, pag tinignan mo yung status of work nila, mostly call center agent. Related pa rin sa radiation. Yes. Even respiratory problems. Yes. So ngayon, nagkaroon tayo ng research, which is ang common thinkings natin yung 7 pillars of health. Yun yung sinusunod natin, which is yung unang-una, yung mag-exercise ka, kumain ka ng maayos, nutritious foods, and then enough rest, and of course, healthy lifestyle. Yes, which is iwas daw sa bisyo. Pero still, kahit dedicated ka doon sa 4 na pillars of health, nagkakasakit pa rin So by now,
ang sistema pala, kulang pala yung 4 pillars of health na ginagawa natin. Oo. As of now, kailangan talaga ng pang-conquer dun sa technology, which is the harmful radiation. So, before, hindi naman to bago. Kaya lang, dati may scalar energy. Yeah. We have the negative ion. We have the far infrared, yung nilalagay sa massage. Ayan, kung ano-ano, no? Yes. Natutuwa sa atin, nanonood sa atin na paring Paul, si paring Andy Lumigin. Ay, Ano thank ito you very malapit much. nang maging kapitan ng barko ito. Nasa barko sila, oh. Nasa Cambodia daw sila. Pagigreet daw natin si Ariel at si Gerald, pati na si Andy. Sa mga nasa barko, thank you for joining us. Paring Andres, paring Andy. Pasensya ka na at hindi pa tayo nagkikita. Time will come, magkikita pa rin tayo. Okay. What else? Sino pa? Ruben Wood. Hi, sir. Mahina po ang boses ni Sir Paul. Okay na. Na-adjust na. Ang lakas na. Si Ma'am Elena Sigalat. Hello. Batiin ko na ito, sir. Baka dadami kasi baka malagpasan natin. Don't worry. Yes. Mahabang airtime natin. Atin itong atin itong microphone na ito. Anderson Chiorica Hermosa. Hi, Anderson. Palagay ko yung mga taga Kalbayog ito. Yes. Oh, yun. Yes. Panganay ko po yan. Mga sir. taga Kalbayog. Ayan. Oo, sige. Good afternoon and good evening sa inyong lahat. Okay. Sige, sir. Based on research, most of the illnesses ay related sa radiation. As of now, sir. As of now. Yes. Because we're in technology era. So kaya yung simpleng gamot hindi gano'n na ina-absorb, even though kahit gaano ka-effective. Oo. Nawawalan siya ng effectivity. Efficacy. Yes, because of radiation. So ang effect kasi niyan, pagka tinamaan ka ng radiation, yung system mo sa buong katawan mo inaantok, tulog. So parang ang sistema, Mabuti kung inaantok lang kung namamatay yung system. yun Mas ang mabigat, masama. ano? Oo. So same as sabihin mo na lang, pagod na pagod ka. Yeah. And then, papakainin ka ng misis mo. Anong pipiliin mo? Pagod na pagod ka, matulog o kumain? So, pipiliin mo yung matulog muna. Oo. So, ibig sabihin, pag tinamaan ka pala ng radiation, Na-imagine ko yun yung lasing na lasing. yes. Gustong kumain, tulog. Oo. so ibig sabihin, Oo. lahat ng magagandang produkto dito sa atin sa Pilipinas na gustong painom ng different companies or products na best in Philippines, yung effectivity niya hindi tatanggapin ng system kasi tulog yung system. Ayun. Because of radiation. So, kailangan pala nating sabayan na meron tayong anti-radiation. Anti-radiation. Products. Ang mga may radiation pa, yung mga computer, Yes. mga television. Even the remote controls of the TV. Ay, oo. Yes. Yung, di ba tamad ng tao kasi. Yes. Tatayo na lang para pindutin yung mga buton sa TV, wala na. Yes. Ano na lang? Alam nyo, Remote. like for the therapist, ang sarap magpa-relax eh. Oo. Ite-therapy tayo, yung magagaling natin therapist dyan. And then, one time tumawag yung misis mo ngayon, kamusta ka na? Tatamaan ka ng radiation, sayang yung pag-therapy nila. Ayun. So, once na nakita nila tong ganitong klaseng produkto, lahat pala magiging, kung magaling kang therapy, tas meron ka pang effective na product, mas lalong effective. Tama po. Hindi ang naman skills natin mo. pwedeng ipagbabalibag itong mga gamit natin. Di ba? Mga computer Yes. natin, mga Yes. cellphone. Kasi Kailangan na essential yan na natin. Yes. Ang kailangan gawin ay malaman natin itong mga panlaban. Yes. Ayun. Sige. Like for example, yung cases ng mga stroke patient. Oo. Kasi yung stroke patient, ang sinasabi nila, patay daw yung kalahating katawan. Ayo. That is sabi-sabi lang yun na patay. Buhay yun, kaya lang walang nare-receive na brain signals. So yung katawan nila ngayon hindi ngayon nakakagalaw ng maayos. Tama. Oo. Like for example, itong kamay ko. Iisipin ko, open, close, open. Pagka ganito na, halimbawa, open, gumagano na, ayaw mag-open, o close, pabaligtad na, yung bibig ang humihiwi. So, ibig sabihin, poor signal ka. So,
having this discoveries, pagka ginamit mo to sa katawan mo, magigising yung system mo. Even stroke patients na based sa experiences namin, meron 1 to 6 years na paralyzed. One-time therapy using this product, biglang nakakagalaw. Ayan. So, sige nga, ipakita mo nga yung products niya na paring Paul kasi ang dami-dami nang nanonood sa atin. Ito, like neto. Itong liniment. Kung titignan mo, simpleng parang liniment. ordinaryong liniment. Yes, pero this is... Ano ang kaibahan niyan? Okay. Ang big advantage nito, pagdating sa powerful oils, we have the combination of different powerful oils. Okay. Pero ang big advantage, they infuse 10,000 negative ion in this liniment. May negative ion? Yes. Hindi siya ordinaryong liniment? Yes. Aside from that, itong product na to is charged with scalar energy na karamihan alam yan yung scalar energy. Explain muna natin, Sir Paul, ano ba yung negative ion para alam nila? Okay. Actually, yung negative ion, ayan po yung isang natural power na nagpapalakas sa katawan ng tao. Halimbawa, like po nung halaman, they produce negative ion for our health. Halimbawa tayo, intake tayo ng oxygen. That is produced by plants. Tapos tayo naman, mag-exhale naman tayo ng carbon dioxide for the plants. So yung energy na pinoproduce normally, nagpo-produce siya ng negative ion. So pag na-inhale natin yan, lalakas tayo. Pero by now, pagka gusto mong mag-inhale, sabi nila, pag may sakit ka, pumunta ka sa mahalaman para mabilis ka gumaling. Pumunta ka sa waterfalls or tabing dagat. Kaya lang ngayon, kahit magpunta ka dyan, nabe-break na yung napoproduce na natural negative ion. Hindi na nare-receive ngayon ng tao. So ngayon, pagka meron ka nito, directly, yung discovery, yung negative ions, nag-gather niya. Tapos na-infuse niya dito sa produkto. Kagaling ano? Yes. So actually, napakaraming product na magagandang may negative ions. But by now, ang difference, pinagsama-sama siya. We have the scalar energy, we have the negative ion, and then plus we have the far infrared ray in one product. Tapos nailagay nila in liquid form. Kagaling naman ano? Yes. So once you have this, sabihin natin, we can guarantee na kung meron kang problema na lalo na sa nerves mo, or lalo na stroke patient or may problema sa puso, nagkakaroon ng enhancement yung health. Ayun. Tapos nakaka-recover. Because of that product. Yes. So sige. Paano ba ginagamit yan, Sir Paul, yung liniment na pinakikita mo yan? Show it again to the camera. Okay. Actually, itong liniment na to, this is also a nanotechnology which is level 2 nanotechnology. So ibig sabihin ito yung negative ion nito. Maamoy mo lang to, lalakas ka na eh. Ganon kalakas. Yung mga tamad ba pagka hinaplusan yan magiging masipag? Pwede. Mabubuhay yung dugo. Mabubuhay yung dugo, ano? Yung mga lalamya-lamyabang parte ng katawan pag hinaplusan yan, biglang mabubuhay. Parang alam mo nang tinutukoy ko. Kaya lang, maanghang yan, di ba? May mental siya. Mental scented siya. Actually, we have two types of this type of product. Meron kami dalawang klase. Yung isa walang menthol. Ayun, para doon yun. Yes, para pampabuhay yun. Kasi ito, pagka alam nyo na yung sinasabi namin dito. Pag nilagay mo to, malamig to, patay. Pero yung isa naman, pag nilagay mo, buhay. Ayos. Yes. So, okay, that's the liniment. Ano pa siyang meron tayo? We have also the... Basically, yung liniment yan, pwedeng imasahe yan. Yun talaga, sir, ang purpose niya. Yun ang purpose. Pang-therapy talaga, pang-massage. So, we have also the Supercard. Supercard? Yes, itong pinaka-unique ngayon. Kasi itong Supercard na to, this is... Ano ba yan? Parang ATM card yan Parang ATM Parang card. ATM card. Pero makapal, sir. Makapal siya. It consists of negative ions. Negative ion din. Para infrared ray. Saan yan ginagamit? Sir, ang pinaka-the best dito, nagagamit siyang fuel enhancer. Yan? Yes. Talaga? Pag nilagay mo sa sasakyan, Sasakyan? nakakatipid ka sa gas.
Pipino yung under ng makina. Oo. And then matitreat yung lahat ng fluids or liquids sa makina mo. Kumbaga, yung regular gasoline mo, pagka nilagyan mo nito, it will break the structure into smallest part. And then, malalakas yung sunog niya. So, ibig sabihin, para ka na rin nagkarga ng special. So, gaganda yung performance ng makina. Ayun. So, saan yan ba nilalagay kung sakali? Pwedeng idikit mo lang dun sa ano. Ang ginagawa namin, binabalot namin to ng tape or sometimes nilalagay sa card holder. Okay. Tapos ipapatong mo lang sa makina, idikit mo lang. Ganun kasimple. Using double adhesive tape. Gaano katagal na mapapansin mo yung benefit, yung epekto? Actually, sir, pagkalagay mo right away, yung hatak ng sasakyan mo, gaganda, mag-iiba. Kung yung silinyador mo, pag piniga mo, malalim. Pag nilagyan mo nito, bababaw, magiging sensitive yung silinyador mo, onting tapak mo lang, tatak. Naamoy pa lang yung sapatos. Yes, parang ganun, sir. Galing naman ng... what do you call that? Q card, energy card. Energy card. Ayos talaga itong kaibigan ko. Lahat ng pakikinabangan ng ating mga kababayan. And then, sir, ito pa isang benefits is strength booster at the same time. Kung sa tao? Yes, ibulsa mo lang to, sir. Oo. Kumbaga, yung cellphone, pag binulsa mo, radiation ang bigay sa'yo. Kung sa lalaki, kung nasa bulsa. Sa balls mo ang effect na radiation. Kaya karami... Maaring ma-hardboil. Pwede, sir. Kaya ngayon... Mga prostate problem. Yes, maari galing doon. Kaya even 30 years old. Hindi ako naglalagay ng ano. Tapos, sir, meron na rin cases tayo ng breast cancer sa lalaki. Sus Mario. Pero na? Yes, because of... Cellphone putting on the chest pocket. Ay, naku po. So, kaya... Buti na lang may mga ganitong produkto ng... kaya ito... Global Fusion Wellness. So, malaking tulong to sa atin. So, Q card. Yes. Ano pa ang nandiyan natin, sir? We have also ito, parang simpleng rub. Di ba? Parang, kumbaga, parang isang produkto ng liniment na mentol. Yung mga sikat na binibili dyan sa ano. Yes. So, iba yan. Ibang-iba yan. Iba because of the scalar energy infused. Ayun. And because of the negative ions. Ito, like sa akin, sa anak ko, nag-inasma. Pag inaasma yan, grabe, kawawa eh. Wow. Yan lang ang binibigay mo, galing na kagad. One time, thrice ko lang siyang na-applyan nito. And then, hindi na matake? Since October till now, hindi inatake ng asma. Kagaling naman ng produktong yan, no? Yes. So, paano? Saan ba yan saan available yan? Actually... Pwede bang mag-iwan ka niyan dito sa... Dami namin tumatawag dito kasi... pwede sir. And then actually ang head office po namin this is a Mindanao-based company. Ayan. Yes, and then sa Cagayan de Oro City. Pero as of now, we have different centers mostly in Samar and Mindanao. This is my first time here in Luzon. And straight to Baguio. Seeing my head leader in riders community to campaign this program, and I'm very glad and thankful na na-invite ako dito, sir, sa Sir Aaron, sa studio mo. Welcome. Para ma-share yung magandang At kami produkto. naman, as promised, ang agenda po kasi, ang mission and vision po ng Leader Knows Philippines, we will help Filipinos to stand out. Yes. Stand out in the midst of competition, especially competition sa Asian market, because helping Filipinos and helping Filipino products stand out, it would mean more jobs for the Filipinos. Yes. And of course, economy will move positively. Yes. Yan. So, sige sir, may mga contact numbers ka bang pwedeng just in case may mga nais magtanong, ano? Habang nanonood sa atin ng Roadmasters Wheelers Riders Club mula sa Calbayog, Samar, ang pogi ng president namin, President Paul Hermosa. Yan. Pakapihin mo yan pag uwi mo doon. Ha? Magpapakapi ka. Siguraduhin mo yung kape mo, may negative ion din. Lahat, sir. Lahat meron, di ba? Lahat, kargado lahat. So, ayun yung may share natin sa sambayan ng Pilipino na
pagdating sa health, dati pagka may cancer, kailangan pa pumunta abroad eh. So ngayon dito, we find ways and solution para hindi tayo magkasakit. So lalong-lalo na sa mga kasamahan nating rider na bumabiyahe ng Luzon, Visayas, Mindanao. So if you have this, yung immune system natin, mabubuso. Lalo na tayo laging nauulanan. Rain or shine ang takbo. So dito protektado tayo. Yes. Napakahalaga, no? Because there's a saying that prevention is an ounce and prevention is better. Ano nga yun? Prevention is better than cure. Yun. Yeah. Sinortcut mo Boss Danny Mangaha, sir, amigo, kumusta ka? Anderson Cherica Hermosa. Ito yung panganay mo, paring Paul. Yes. Mark Owen, Asentista. Ayan. Foreigner ba ito, pare ko? That's our, sir, President and CEO. Ay, siya? Yes. Ay, boss! Hi! Promote natin dito para mas dumami ang nakakaalam ng produkto at dumami makinabang. Ayan. Losinesio Villegas Collins. Puros mga imported ito. Power Coach Paul. Yan, sabi niya. Watching here from Calbayog, Samar. GFW. Alright. Sir J. Lucencio ba siya? Lucinesio. How do you pronounce that, sir? Lucinesio. Lucinesio. Yes. Careful kasi ako sa mga pangalan. Baka mamorder ko Hi, sir. Lucinesio Collins, thank you. Salute Idol, sabi ni Boss Danny Mangahas ng Euro TV. Nanonood sa atin. Sila paring Danny Mangahas po ay may mga programs po yan sa Euro TV. Panoorin po nyo yan. Marami po kayong kapupulutan dyan na mga program na may mga impormasyon, entertainment, etc. etc. Yan. Kaibigan natin yan. Mabait na tao yan. Randolph Rana, good afternoon. Boss Errol, sabi ni Randolph. Kumusta ka na, Randolph? Sino pa mga nanonood sa atin? Jose Ernesto Almagro Cherica. Hi, Sir Ernesto. Elena Zigalat. And yung aking kaibigan ulit, paring Andy Lumigin. Namimiss na kita. Pasensya ka na muna at itong kaibigan mo ay hindi pa tayo nagpapangita. Time will come, magkikita pa rin tayo at magiging masaya tayong lahat. Areglado, sir, may mga babatiin ka ba? Huwag mong kakaligtaan. Baka hindi ka makauwi sa Calbayog pag may nakaligtaan ka. Okay, unang-una, kasama ko naman, sir, yung misis ko. Kasama ko ngayon dito sa Baguio. Iyon, ang importante. Siyempre, hindi pwedeng mawala. And then, si Doc Mark Asentisa, our President and CEO. And also, Doc Iben. Doc Iben of Calbayog City. Iben, yeah. And then, si Pastor Boy from nandito ngayon sa Manila. Pastor Boy! Yeah, nagsishare po ng Global Fusion along with Pastor Dongs. And then sa lahat po, si Ma'am Joji and of course sa father ko sa Manila, sa San Juan City. Nasa San Juan. Magandang hapon, gabi sa mga taga San Juan City. Gabi sa inyong lahat. Pahabol na tanong, sir. Sa face palsy case, pwede ba sa iyang ipahid yan for massaging from Leonard? Yes. Pwede, yes. no? Actually, that is what do we call one type of system disorder. Yung face palsy? Yes. Kaya pagka nilagay mo to, yung nerves niya marerelax. Mabubuhay. Kasi nagkakaroon ng... May dysfunction. Nagkakaroon ng, yung signals from brain na hindi dapat. Maling signal. Maling signal. Kaya ganon, parang... gumaganon-ganon yung... Yung face palsy ba, yung parang involuntary movements ng Yes, para na rin yung sinasabi nila na pinakita nung nakaraan na yung Tourette syndrome. Yun, parang ganon. Hawig. Parang ganon. Pero hawig din dyan ang ang sintomas ng yung kagaya yung sakit tukhang. Iba naman yun. Ay, may hawig yun. Parang yung hindi mapakalay. Yung gumaganon yung mukha. Sa iba yun nakuha. Sa iba nakuha yun. Hindi yung sakit, bisyo na yun. Bisyo yun. Charlie Mendoza is also watching, sabi ni Randolph. Thank you, Randolph. And parang Charlie. Cho Arteta is also joining our program. Thank you, Cho. Salamat po sa inyong lahat sa mga nanonood sa atin. At ito pong kaibigan natin si Sir Paul Hermosa ay
nag-share sa atin ng mga magandang balita mula po sa GFW, Global Fusion Wellness. Suportahan natin yan sapagkat tulad ng sinasabi ko, when we support Filipino products, we support our country. Yes. No? Hanapin lang po sa Facebook. May Facebook ka, sir? Yes, Global Fusion Wellness. And then at the same time, Paul Hermosa. Ayan. Okay. Thank you, sir, for visiting our studio. Thank you very much din po, sir, sa binigay niyong pagkakataon sa amin dito. Sa mga hindi pa nakakabisita rito, what can you say about our studio? Sir, ang ganda ng ang ganda ng studio niyo, napaka simple pero elegante. Salamat po, Sir Paul. And it's our pleasure to have you as our guest this afternoon. Thank you very much, Sir Errol. Thank you. Magbabalik po ang palatuntunang Kamaong Asero pagkalipas po ng ilang importanteng paalala. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Magbabalik si Errol Dacame sa Kamaong Asero. Magbabalik si Errol Dacame sa Kamaong Asero. From the studios of Litter News Philippines, si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Ayun. Thank you. All right, sige. So, welcome back sa ating palatuntunang Kamaong Asero. Magandang gabi pong muli. 2 minutes after 7 in the evening and ang ating broadcast, ulitin natin, ay nagbumula po sa studios ng Leader News Philippines. Ulitin natin yung ating mga issue for today, mga kaibigan. Ang ating mga issue sa araw pong ito, 1 patay, 10 iba pang sugatan ng magkasagupang militar at ang mga Abu Sayyaf group sa Sulu. Police na dawit po sa murder attempt at sumuko po siya. Hinihinalang sangkot din po siya sa extrajudicial killings. Groundbreaking ceremony po ng Marawi Rehab. Postpone na naman. Bakit kaya? Diyos ko po. Tagal na niyan. Simbahan muling iginit na hindi raw sila nakikialam sa politika at hindi rin sila nagpapadikta. Philippines, Province of China banners, mga tarpulin ito, nagkalat sa Metro Manila, ipinabaklas. Hiling naman na public hearing ni Senator Leila de Lima sa kanyang kulungan. Mukhang hindi daw posible at delikado ayon sa Philippine National Police. At Labor Department, ibinibenta daw ang dapat libreng OFW card ayon sa
isang mambabatas. Alright, muli, kayo po yung nanonood ng palatuntunang Kamaong Asero sa Leader News Philippines. I-like po ninyo ang ating live FB page ng Leader News Philippines para marami pong nakakapanood sa ating mga balitang dapat nalalaman po ng ating mga kababayang Pilipino. Immediately, i-share po ninyo sa inyong mga wall. No? I-share po ninyo kagad sa inyong mga wall. Like and copy the link. Di ba? Pag nilike nyo, then pindutin nyo po yung share. I-paste nyo po sa inyong wall. Oh, that's it. Everybody's happy. Gandang lalaki ng friend ko ngayon. More power to your show, my friend. Sabi ni amigong Cho Arteta. Itong amigo kong ito artistahin talaga ito. Oo. Nga lang, hindi nagtuloy sa pagiging artista at mas pinili ang maging negosyante. Ayan. Paring Gani Oro, magandang gabi sa iyo dyan at sa tropa mo dyan sa Quezon City. At si Manay Roger Bron, nanonood din po sa atin. Salamat. By the way, nice po namin anunsyo ni Paring Gani ang nalalapit na launch po ng kapihan sa Bulacan. Diyan po sa Cafe Eurobake. At ito po'y mangyayari this coming week, Wednesday, July 19. Tama ba? 19 ba? Thursday ba ito, Parang Gani? Saan ba yung petsa natin dito? Eurobake. Ito. July 19, Thursday, alas 9 po ng umaga, diyan po sa Eurobake Cafe sa Malolos, Bulacan. Ito'y, kwan lang ito, malapit, I think Tikay area ito Malapit ito doon sa sikat na sigarilyo. Yung sikat na sigarilyo dyan sa may Tikay, dyan, malapit dyan. Eurobake Cafe. Masarap po ang mga tinapay po dyan at masarap ang kape dyan sa Eurobake. So, magsisimula po ang ating media forum dyan sa Eurobake Cafe sa Malolos by Thursday next week, July 19, 9 a.m. So, iniimbitahan po natin ang ating mga kaibigan, mga media men to join us and be the panelists, be the media guests and cover the event. Okay. Of course, the media forum, Kapihan sa Bulacan, is officially carried by Leader News Philippines. And yan po i-carry din ng ating mga kaibigan mula po sa Pinoy Extreme Channel. Sila paring Renan Lopez at mga boss natin sa Pinoy Extreme Channel at mga kaibigan po mula sa Channel 3, Choice Cable Channel 3 sa Bulacan, mga major TV and radio networks. Yan, mga kaibigan natin sa ABS, CBN, GMA7, TV5, and major dailies po natin. Yan, sige. So, excited ang lahat sa pagsisimula ng bagong media forum sa Malolos, Bulacan, ang tinatawag pong Kapihan sa Bulacan. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Alright, tuloy tayo. Mga kaibigan, may lumapit po sa aking isang empleyado po ng Philippine Postal Corporation. Isang simpleng empleyado na matagal na po siyang namamasukan sa post office. Siya po ay isang kartero. Ang kartero po ay gasgas na gasgas ang kanyang katawan sa kakaikot, bahay-bahay, street by street, iskinita by iskinita. Yan, araw-araw na ginawa ng Diyos, maulan man, mainit, yan po ang buhay ng kartero. Mga kaibigan, humiling ng tulong sa ating palatuntunan. Ang grupo ho ng mga kartero, hindi ko na lamang po babanggitin kung saang lugar. Sa kanilang kalalagayan na mababa na nga ang sahod, tinitipid pa daw ang panggasolina. Yung gasolina na ginagamit po nila sa kanilang official function. Ano bang official function ng kartero? Ano pa ba? Yung paghahatid, pagdideliver ng lahat ng mga ipinapadala natin sa pamamagitan ng Post Office, Philippine Postal Corporation. Sulat, kung ano-ano mga dokumento na pinadaan po natin sa Philippine Postal Corporation. Yun pala, alam niyo ba mga kapatid, ang reklamo ng mga kartero, ang kanilang gasoline allowance daw po ay, Diyos ko po, halos wala Halos
Halos hindi ibigyan eh. Halos kung pwede, tubig na lang ibigay eh. 50 pesos? Magkano bang 1 litro ngayon ng gasolina? 50 mahigit? 1 litro ng gasolina? Ang kanilang gasoline allowance everyday? Saan yan makakarating? Diyos ko po. And worst, yung ginagamit pong mga motorsiklo ng mga kartero, sarili pang motor. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Ganyan kamiserable ang inilapit na kalalagayan po ng mga kartero sa ilalim po ng Philippine Postal Corporation. Humihiling ng tulong na maiparating sa pinakapinuno, pinaka-postmaster general po ng Philippine Postal Corporation na ihango naman sila sa kanilang kahirapan. Una, kung ang ating mahal na Pangulo nangangampanya na ang mga contractual employees, minamanduhan ng mga private companies na irregular, manong unahin po ng gobyerno ang kanilang hanay. Manong unahin na yung mga contractual ng, specifically ng Postal Corporation, irregular ninyo. Ang hirap yatang intindihin na pinipilit ng gobyerno ang private sector na irregular ang mga contractual, samantalang ang gobyerno mismo hindi magawa. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. O diba? Where's now the so-called walking your talk? Don't you have any plan to walk your talk, government? Di ba para bagang, ewan ko, kami po mga nasa private sector siyempre, kami po'y walang magagawa kundi sumunod. Di po ba? Sumunod sa tinatadhana ng batas. Mga masunurin po kami, wala kaming problema. Masunurin po kami. Ano man ay dikta ng gobyerno, kung batas yan, may batas, susunod po ang taong bayan. But how can the government sincerely campaign, especially sabihin natin taking care of the welfare of the workers by regularizing them, especially those who are contractuals, if the government himself is not doing it? Di po ba? Mahirap yata yun. So, I am strongly suggesting na bago ang gobyerno mangampanya sa pribadong sektor at puwersahin ang pribadong sektor, unahin muna ng gobyerno ang sarili niya. Di ba? Because if the government does that, kahit hindi na magsalita ang gobyerno, he is sending a good message. He is setting a good example, di ba? Yun ang ating sinasabi. Kasi kapwa natin Pilipino yan eh. Imagine, lumapit sa akin. Nag-aalmusal ako kanina. Kartero lumapit sa akin, sir. Sa program mo mamaya, pwede ba kaming makiusap? Ipanawagan namin yung aming gasolina at 50 pesos. Saan makakarating yon? Sarili pang motor, Antonio, ang ginagamit. Sariling motor ng kartero. Di laspag yan sa buong maghapon. Sino ang magme-maintenance? Yan. Yan ang buhay po ng mga kartero sa ilalim po ng Philippine Postal Corporation sa ngayon. Na nakikiusap na pagandahin naman ng gobyerno ang kanilang kalalagayan. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Yan. Who else? Neneng Salpatani is also watching our show. Good evening po. Hi, Neneng. Thank you for watching. Si Pastor Jeff Jose, ang station manager po ng Cool FM 97.5. The only Christian radio station in Baguio City is watching. Kawawa naman po ang mga kartero po natin. Sabi ni Pastor Jeff. Alam mo ito si Pastor Jeff mawain masyado talaga ito at tulad din natin. We both have hearts for the less privilege. Less privilege Mga namamasukan araw-araw. Ang kapital lakas lamang ng katawan. Sagsag sa init, sa ulan. Tapos ganyan po ang... Of course, alam niyo kung walang reklamo,
hindi po sila magsasalita, di po ba? Kung maayos po ang kanilang sitwasyon, they don't need to come to media and ask for help to tell the hierarchy, the higher ups of this government agency. Mahalaga ang papel po ng mga kartero. Take note ha, sila po ang naghahatid ng mga dokumentong importante, legal na mga dokumento. Wala pong ibang dinadaanan dyan, Philippine Postal Corporation. Kasama na mga subpina, kung ano-anong legal galing sa korte. Philippine Postal Corporation po ang dyan, ang official carrier. Courier, official courier. Walang iba. Ganong kahalaga po ang papel ng mga kartero. Akala natin, ganon-ganon lang buhay ng napakahirap po. Imagine, bahay na may asong nakawala, hahabulin ng kartero. Diba? Nakagat ng aso, problemang malaki. Anti-rabies injection, libo-libo. Wala namang sagot dyan ang Philippine Postal Corporation. Pero kasama sa trabaho. Yan ang problema, kasama sa trabaho eh. Primong Ike says, Boboyo. Magandang gabi sa iyo, Primo. And again, salamat kay Pastor Jeff. Si Pastor Jeff, hinihintay na makapag-simulcast tayo sa Cool FM 97.5. Very soon, Pastor, gawin natin. No? And mas maganda, Pastor, kung yung time slot natin ay daily para consistent yung ating broadcast. Sabay-sabay natin i-broadcast sa Pinoy Extreme Channel. Hopefully next week we can have a MAWA signing with Pinoy Extreme Channel at kay Pastor Jeff at sa mga pang radio station sa buong Pilipinas na mga kaibigan natin. Haranawang tuloy-tuloy ang ating mga tulungan. No? Ganun. No? Emmanuel Ponsal, good evening po. Hi, Emmanuel. Tagasan si Emmanuel. Salamat sa panonood po ninyo. No? Oras natin mga kaibigan, 7:25 na ng gabi. At nais ko pong alam nyo, ang pamahalaan, ang lipunan po natin, hitik na po sa magagandang batas. Oo. Kaya nga pagkaminsan kung ano-ano na lang pinaggagawa ng mga congressman Yung mga congressman natin na marami dyan miyembro po ng silent majority. Silent majority, yung bang nakatunganga, nagbubutas ng bangko. Marami dyan mga congressman na ganyan So pagkathalos wala nang maisip na batas dahil punong-puno na tayo ng mga batas. Mapalad tayo, may mga magagaling na mga mambabatas. They were able to craft meaningful legislations na naging batas na ngayon. Nakakahiya yung mga isinusulong, Teo, ang mga isinusulong pagpalit ng pangalan ng kalsada, pagpalit ng pangalan ng eskwelahan, mga nakakahiyang batas Mga kupal yung pangalan ng eskwelahan, palitan ng kanilang pangalan, parang halimbawa, Tony Porcalia Elementary School, Congressman Tony Porcalia. Mga ganun Yan ang mga walang kwentang batas na pinag-uubusan ng panahon ng ibang mga mga ogag na congressman. Imagine, may mga pork barrel sila, 70 million a year. 3 years ang isang term. 210 million in one term. Tapos ang malilikhang batas, pagpalit ng pangalan ng mga streets, ng mga kalsada, pangalan ng eskwelahan. Naugag kayo. Oo. We deserve more. We deserve good performance. Kaya dapat nahalal ng mga kongresista at mga mambabatas yung mga good performers. Yung talagang nakakaintindi sa batas Problema sa atin, kapag ka may pera kasi, binoboto na. Kapag ka nanuhol sa mga butante, binoboto na. Awing Hearts! Kumusta ka, Awing? At isa po sa maganda batas na binabanggit ko, yung Clean Air Law. Yung batas pong Clean Air Law, Clean Air, ang mithiin po niyan ay matiyak na ang hinihinga nating mga hangin buong Pilipinas ay malinis. Clean air that mandates or obliges sa vehicles, mga factories, mga makinarya na maging compliant po sa emission. Tiyakin na hindi na po bumubuga ng mga pollutants. Yan po ang yan po ang espiritu ng Clean Air Law. Matiyak ng mga binubugang usok sa mga tambutso ng mga sasakyan ay pasado
sa standard emission na tinatadhana po ng batas. Yung mga makinaryang ginagamit sa mga pabrika, matiyak na hindi po mga pollutants. Hindi po nagbubuga ng mga polusyon. Yan. So, maganda ang objective ng batas. Nga lang, marami po ang hindi nakakaalam na pagka sila po ang mga obligadong tumupad ay hirap na hirap. Kaya lang, kami naman po ay palaging naghahanap ng solusyon and hindi po kami batikos ng batikos. Kayo, ganito, hindi sumusunod. We provide solution. Tulad po ng ang gobyerno ay minumodernisa ang transport sector. So namimiligrong ma-phase out talaga ang mga jeep dahil napatunayan yung mga lumang jeepney natin ay pagkalalakas bumuga ng pollution. So anong mangyayari? Magkakaroon ng mga bagong sasakyan. Jeep, mga bagong jeep. Ano mangyayari doon sa mga luma? Alam niyo, may paraan para makapasa po yan sa emission. Ipinakikilala po natin, ito pong Nubitron. Ayan, Nubitron. Set of gadget with oil additive na kapag ginamit po ninyo, in-install po natin sa inyo po mga sasakyan, yung problema po ninyo sa emission test sa LTO, sa LTFRB, masusolve po yan. Yung mga tambutso nyong bumubuga ng pagkakaitim ng mga usok before kabitan and after kabitan, bigla kayong mamamangha, mawawala ang usok ng mga tambutso po ninyo. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Hindi lang yan. Hindi lang yan. Yung konsumo po ninyo ng krudo sa pamamasada, mga kaibigan kong mga drivers at operators, bigla pong bababa. Bigla kayong magkakaroon ng pagkalaki-laking katipiran. Tulad po, I'll make mention of Architect Pinong Bautista. Pinalagyan niya yung kanyang pinamamasadang sasakyan. Dati-rate, pag diniinan ang silinyador ng kanyang sasakyan, biglang babarusubos ang kanyang tambutso na pagkaitim-itim. Documented po yan. May video po kami. Nung kabitan ng Nubitron na Electronic Engine Enhancement System at nilagyan po ng Top Wonder Lube oil, ay bigla pong parang naging gasolina ang makina ng kanyang sasakyan pero diesel. Nawala ang usok. At ang latest na balita sa akin, sa bagay, naging guest naman po natin nung isang linggo, yung kanyang kargang crudo na dati ay 500 a day, 500 a day, araw-araw, bigla daw pong nagbawas, naging 450, naging 400. Ngayon daw po, ayon sa kanya mismo, Architect Pinong Bautista, hindi po yan basta-bastang tao, arkitekto, profesional na tao. Alam niyo, mga profesional, maraming tanong yan at yan po ay mausisa. Hindi basta-basta napapaniwala. No? But I'm telling you guys, si Architect Bautista, isang transport leader, nagpakabit ng ito pong pinagmamalaki nating Nubitron. Siya mismo ang buhay na patunay na ito pong Nubitron, sagot po sa pollution, nakatitipid kayo sa konsumo sa petrolyo at higit sa lahat, lumalakas po ang inyo pong mga sasakyan. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Yan, para po doon especially sa mga luma ng sasakyan, sa mga luma na, yan, matindi ang problema niyan sa pollution. Yan po ang nais namin tulungan, para makapasa po kayo sa emission test ng LTO. Dahil bago kayo irehistro, dadan po kayo sa emission test. Pag hindi kayo nakapasa sa emission test, malaking problema. Hindi na kayo makapamamasada. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Good evening po. Nakatutok po ako sa programa nyo, Sir Errol, dito sa Milangnilia. Milangnilia, Cebu. Magandang gabi po sa mga taga Cebu. Ma'am Erlinda Selvano Cañedo. Hi, ma'am. Thank you sa panonood po ninyo. At si Awing Hearts, si Pastor Jeff, si Neneng Saul Patani, si Emmanuel Ponzal, who else? At Ayos, ang
Segway. Sa Alice Usok, gadget, Newbitron. Ayos ang Segway, parang ganyan, no? Para-paraan talaga ang Segway ng... Hindi. Yan po advocacy po kasi natin ang pangangalaga sa kalikasan. Pangangalaga sa kalikasan, pangangalaga sa kalusugan, at siyempre yung pangangalaga sa karapatang pantao, pangangalaga sa katotohanan. Yan po ang sinampuang tungkulin po ng Leader News Philippines. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. At tayo po may oras ng alas 7:34 po ng gabi. Traffic advisory from San Pedro City, Laguna, southbound, moderate to heavy. Traffic is due to bridge construction. Hi, Pitch Gabriel. Kumusta ka na? Hi, Pitch Gabriel. Saan ba ito si Pitch Gabriel? Nasa Dubai yata ito. Kakagaling ko lang po bumili ng lutong ulam. Ganon. Tinamad si Leonard, bumili na ng lutong ulam. Watching from Jisan Kingdom of Saudi Arabia, si Pitch Gabriel. Michael Kaiko, Sir Errol. Okay po yan. Yes, Michael, okay talaga ito, no? Yung sa motorsiklo po sa motorcycle ay ginagawa pa sapagkat ito po ay inventong Pilipino po ang Newbitron. Ito po ang napakahalaga Ang napakahalaga dyan at napakaganda. Filipino invention po ang Newbitron. Yan yung mga gadget na yan. Yan. Isang set po yan na makatutulong pong resolbahin ang problema niyo po sa pollution ng inyo po mga sasakyan. Problema po sa emission test. Pagka kayo'y nahuli ng mga nag-i-emission test sa kalsada, ang multa niyan ay mula po 1,500 hanggang 5,000. Masakit po sa ulo yan, ano? Masakit sa ulo. Bili na kayo ng pagkain sa Manoys. Sabi ni Pastor Jeff, talaga si Pastor Jeff masyadong matulungin ito. Hindi ko nga binabanggit Pero po doon sa mga may catering needs, Catering needs. Manoy Errol's Resto and Catering Services. Pwede po tayo dyan. Newbitron, Alice Usok, ayos yan. Sabi ni Paring Gani, tagal ko na pong nanonood. Tagal ko na pong hindi nakapanood ng program nyo. Pitch Gabriel, gabi-gabi. Ang ating Kamaong Asero program sa Leader News Philippines. But very soon, magpapang-umaga tayo sapagkat magiging simulcast po tayo sa Pinoy Extreme Channel. Most likely 10 to 12 po tayo ng tanghali. Pero kakaroon pa tayo ng pang alas 6 na programa para yung mga huntahan natin ganito po ay magpatuloy at ayoko pong mamimiss kayo, no? Magpatuloy po yung ating public service. Most likely, public service program po tayo ng alas 6 ng gabi, current affairs sa 10 to 12 ng umaga, no? Para wala pong makalusot na mga nangyayari sa ating paligid na hindi nyo po malaman, ano. Pakilike po ninyo ang ating FB page ng Leader News Philippines at ishare po kaagad po sa inyo pong mga wall, no? Nang marami pong nakakaalam sa mga nangyayari sa ating bansa. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. O yan, ha? Ako po, muli, inuulit ko ang ating panawagan sa Philippine Postal Corporation, sa ating Postmaster General. Sino bang Postmaster General ngayon? Sino ka man, sir? Reviewin po ninyo ang buhay-buhay ng inyo pong mga kartero. Ang backbone ng serbisyo ng Philippine Postal Corporation ay mga kartero na nagbabahay-bahay, nagdi-deliver sa kada pinto, kakatok sa mga gate, no? Kisihudang habulin ng aso. Di ba? Yan ay sinasagupa po ng mga kartero natin. Ayusin ninyo, sir. 50 pesos, isang litro ng gasolina binibigay ninyo at wala kayong opisyal na mga motorsiklo ang Philippine Postal Corporation. Magkano lang ang motor ngayon? Kami nga ni na partner Oliver nung sa kabilang estasyon, namigay pa kami ng motor. Bakit magagawa namin yun? Kayo hindi nyo magawa? Yung binigay ng sponsor namin na motorsiklo sa 15 motorsiklo. Pinamigay din namin.
Ay, nako. Pag gusto, itong masasabi natin, pag gusto, may paraan. Pag ayaw, maraming dahilan. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Sige. Bueno, mga kaibigan, yung problema pong inilapit sa atin sa Eurotel, paring Danny, ako, dinaan ko na ito sa iyo, paring Danny, kasi kaibigan ko ang Eurotel. I-update lang kita na hanggang ngayon walang nangyayari, paring Danny Mangahas. Walang nangyayari doon sa ipinakisuyo natin sa inyo na ipaabot ninyo kay Ma'am Jennifer Limpayan Sibuglas. Until now, walang nangyayari. Pinaalam natin ito April pa, July na ngayon. Eurotel. Empleyado po ng Eurotel, nataga ang kamay, chef ng Eurotel, lumapit sa ating program. Nataga, hindi naman sinasadya, alam natin hindi sinasadya, but the issue now at hand is yung nawalan siya ng trabaho, nawalan siya ng income dahil hindi na siya makapagtrabaho until now. Until now damage yung kanyang kanang kamay. Imagine niyo ang tao na right-handed na na-damage ang kamay na hindi niya na magamit, especially sa hanap buhay. At sa pang-araw-araw na paggalaw, imagine niyo kung gaano kahirap. 5 months to 6 months ang sabi ng doktor bago maging functional yung kanyang kamay. Nawala ang kanyang opportunity to earn a living. Ika nga. Eurotel yan. Hanggang ngayon, wala pong balita sa atin. So, ako po, very, very diplomatic tayo rito. Kanina, ako, sasabihin ko na sa inyo, tinitext ko, tinatawagan ko si Ma'am Jennifer Limpayan Sibuglas. Nasa meeting daw siya. Ang tagal ko nang nirefer ito kay Ma'am Jennifer. What's going on, Ma'am Jennifer? Simpleng-simple ang concern. Bakit tumatagal? What's going on? Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Hindi ko po binabanatan ng Eurotel. Naikikwento ko na lamang dito na nag-refer tayo ng concern dumating sa ating programa ay courteously referred to the proper officers of the hotel. Walang nangyari doon sa level na yon. Inirefer ko kay Ma'am Limpayan Sibuglas. April. April. Nakakatuwa ba yon na kung April pa natin inirefer, July na ngayon? Kayo ba'y matutuwa pagka ganon? Kawawa po yung tao, hindi nakakatrabaho, ano? If you were in the shoes of that person, isang chef, isang cook na nakikipag-arawan, ano? Wag na muna natin pag-usapan yung contractual siya, may kontrata siya. Wag na muna. Yung kanyang sinapit na kawalan ng hanap buhay dahil hindi may galaw yung kamay, nataga ng kanyang kasamahan. Yes, I understand. It was an accident. But you know, the effect of that accident, ito na yun yung effect Hindi siya makahanap buhay Naawa nga ako pag pumunta dito sa amin di ba? Pag kumakain kami, pakakainin din namin. Ganun Ganun kami makisama sa kapwa Ma'am Cora Dado of President Circle, Pasig City. Hi, Ma'am Cora. Thank you for watching us. We are not maligning Eurotel. I am not maligning Eurotel. Ang sinasabi ko po, malapit na akong magtampo sapagkat I was so courteous referring it to proper persons and level. But until now, since April na inirefer natin ito, walang balita kung ano. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Sige, bigyan pa natin ito ng 1 linggo, no? 1 linggo pa. Bagamat yung tao po gutom na, walang hanap buhay. Kung hindi po ito nataga dyan sa loob ng Eurotel, normal ang buhay nito. Makakapagtrabaho, he can earn a living, nasapat sa kanya, sa pamilya, kung ano man ang gusto niya, magagawa niya. Ngayon nga, kahit paghugas ng puwet hirap na hirap dahil nataga Abnormal yung kanyang kamay. Kanan, right-handed Kung kayo po, ilagay niyo ang sarili niyo dun sa na-damage ang kanang kamay na kanan po ang inyong ginagamit lagi. Imagine niyo, hindi kayo makasulat, hindi kayo makasubo na. Di ba? Kakain kayo, kanan ang ginagamit nyo, magiging kaliwa dahil dysfunctional ang kamay ninyong kanan. So imagine that agony of that person na ipinakiusap nating asikasuhin. But it seems
I don't know. So much. So, sige. One more week. Sige. Basta ako, binanggit ko na rito, not to malign anybody. Kinikwento ko lamang po rito na dinaan po natin sa diplomasya po ito. No? But apparently, parang we are being disregarded. Pakiramdam ko, we're being disregarded. Maybe, ang tingin sa atin, maliit. Siguro minamaliit ang Leader News Philippines. Kaya siguro ganun. Kung hindi man, ang inaasahan po natin, kung hindi man ganun kayo, dyan, sa mga dapat umaksyon, noon pa sana, simpleng problema, ayos na sana. What is really behind? What is really the reason? Bakit ganito katagal? Simpleng problema. Bakit ganun katagal? Damor sana kung mas komplikado, di ba? How can we expect na kung mas komplikado ang problema, masusolve nyo kagad? Itong simpleng problema ay nako, mga kaibigan ko. Kaibigan ko po ang Eurotel, ang Sogo, kaibigan ko pong lahat yan. Kaya ako malapit ng magtampo. Yung respeto ko po sa mga kaibigan natin dyan, parang dinidisregard tayo. But you know, everything has a boundary. I'm telling that. Ang lahat po may katapusan. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Sige, mamaya pong alas 8 po ng gabi, siyempre, susunod sa atin, ay ang programang Bible Gabi. Yan po ay isang napakagandang programang kapupulutan po ninyo ng mga pagkaing spiritual wisdom, Bible knowledge, mga katuroang pang-espiritu at kaluluwa na di po niya maririnig sa ibang programa, kaya lintulad ng programa. Maraming pong mga biblical program, but itong programang Bible Cafe nila, Pastor Ram, may kakaiba po ito. Kakaiba talaga. You watch it. Panoorin po ninyo. Alas 8 po hanggang alas 10 ng gabi po yan. Alas 9:30, mga ganon. Minsan, alas 10:30. Depende sa kagandahan po ng topic. Pag dumadami po mga nagtatanong, na-extend po yan. Diyan po okay po sa atin sapagkat wala pa naman tayong ibang program sa 10 o'clock na ganyan. Ayos po yan. At si Pastor Ram ay nasa Las Vegas, Nevada. Nagla-live po yan sa atin. Kaya yan po ang sinasabi natin. Tayo ho, we can do broadcast, remote broadcast wherever the news is, wherever our broadcast point is. Pwede natin gawin yan because of our broadcast technology. Pinagsumikapan ni Engineer Oliver Licop na i-set up. At yan po yung nagagamit natin. At yan, pakikinabangan po sa serbisyo po natin sa taong bayan. At sana po ay dumami po ang ating katuwang na makaagapay po sa paglilingkod sa bayan ng Pilipino. And this time, I would like to say thank you sa Long Ridge Philippines, yung mahiwagang kape ho ng Long Ridge Philippines. Kinikwento ko po sa inyo yung kape natin na Cordyceps Militaris Coffee. Ay nako. 3 days ang epekto. Mas matindi sa Viagra po, mga kaibigan. 3 days. Si mga sino ba yung nag-testimony nung isang gabi? Mang Florencio ba siya? 62 years old. 62 years old. Walang kagana-gana na. Nung uminom ng kape natin, Cordyceps Militaris Coffee ng Long Ridge Philippines, Diyos ko po, na problema bigla. Naghanap talaga siya. Pagkatapos, naghanap pa. Yan. Naikwento ko tuloy yan. So, ganyan po kagaling. Walang side effect because this a coffee, natural coffee, but with very special ingredient. Courtesy of Long Ridge Philippines. So, yung mga bata-bata pa, siguro wala pang problema. But you know, yung katawan natin magkakaiba, no? Pagsagsag kayo sa trabaho, pati sa sex life po ninyo, magkakaproblema po kayo. So, you need this coffee. Yan. Sabihin na natin, kape kasi ito. Kape. Masarap na. Kahindik-hindik pa. Salamat po sa 6,000 na nanonood sa atin. Thank you so much. Mga kaibigan, I think we have to wind up. May mga babatiin pa tayo. LN4 Foundation will be at the 4th Bonifacio, July 19. Ayan o. Nakatingin na naman ako sa sa kalangitan kasi yung aking monitor ay nandito pa sa taas. Mga kapatid, ibaba na natin yung monitor natin bukas. Ayan o. Para kung, it's a miracle. LN4 Foundation, yung ating mga kaibigan sa LN4. By the way, ilalapit natin, Bro Oliver, sa LN4 yung taga Mindanao na si Kwan. Nagme-message lagi sa atin, nagmamakawa, mga kaibigan. We have a friend from Mindanao na nakuryente. At
yung epekto po ng pagkakuryente, nasunog po yung kanyang dalawang kamay. Oh. And therefore, nasunog, kailangan, naputol na, nasunog, sumabog yung kanyang kamay eh. And even his skull, nasunog po yung kanyang skull, yung bungo. Oh, so, nagkaroon ng damage sa ulo. Nabulag pa bigla. Oh, nasunog yung kanyang mata. Lucky enough, naisalba po yung kanyang mata. Pero yung kanyang mga kamay, hindi na po naisalba. Tuluyang naputol. So, kaninang pinag-uusapan natin, nataga yung kanang kamay. Ngayon po, naputol talaga. Dalawang kamay, mga kaibigan, ng ating kababayan sa Mindanao, naputol. Oh. So, putol yung kanyang dalawang kamay. Imaginein po ninyo, Teo, tingnan mo ha, paano ka iihi? Naputol ang kamay mo. Oh. Sige nga, Tony Porcalia, paano gagawin mo kung jijinggil ka na lang? Oh. Dudumi ka. Halimbawa, dudumi ka sa CR, di ba? Dudumi ka. Paano ang paghugas mo, di ba? Matindi ang dinaranas pong hirap ng ating kababayan. Ano? Kausapin natin, baka pwede, ano? Matulungan natin. Malayo-layo kasi ito. Nagmamakaawa sa Leader News Philippines na matulungan siya, no? Ilagay mo nga, partner, yung ano rito, yung data ng yung pasyente, yung ating kababayan na humihingi. At ang pag-asa po natin ay sa tulong ng LN4 Foundation. Yung LN4 Foundation, mga kaibigan, isa pong buting organisasyon na ang focus ng kanilang public service ang mag-provide po ng mga prosthetic hands, prosthetic legs, mga napuputulan ng ng ganyan sa aksidente, no? Yan. Ilalapit natin si LN4. Kausapin nga natin yung ating mga best friends si LN4. Proud kaming mga Bicolano, lalong-lalo lang mga Tiwinhons, sa pagkakaroon ng magaling na mamamahayag na kagaya mo, Primo. Good evening sa lahat ng mga taga-TV Albay. Hi, Ike, Primong Ike. Salamat. Nakakataba ka ng puso, good evening, maray na bang kitabi sa mga kababayan ko sa Naga TV Albay, sa mga kamag-anak namin ni Ike, sa mga taga TV Albay. Saglit lamang, Primo, balikan kita. Nasa line po natin, si Ma'am Grace Sabato. Nasa linya po natin ang ating best friend mula po sa LN4 Foundation. Ma'am Grace, magandang gabi po, madam. Pasensya na po kayo. Gabing-gabi napatawag po kami sa inyo. Okay lang. Yeah, oo. Salamat po sa pagtanggap ng aming tawag, Ma'am Grace. Yeah, napatawag po kami, Ma'am Grace, because a few days ago, we have a friend from Mindanao na narrated his agony na naputulan ng kanyang kamay because of electrocution. Sumabog yung kanyang mga kamay. Naputol po yung kanyang dalawang kamay. Halos nabulag po. And therefore ngayon po parang nakita po yung mga pagtulong po ninyo ay lumalapit sa atin through Leader News Philippines. So yan po ang yan po ang dahilan, Ma'am Grace, bakit po kami kumakatok sa inyong mabuting puso ngayong gabi, Ma'am Grace. Okay. Hello, pasensya na kayo kasi nasa Iloilo kami. It's okay, ma'am. You're in Iloilo. Opo. Oo. Yeah. Okay, so paano po ang gagawin, ma'am, nung ating kababayan na dumudulog sa atin, makahingi ng kamay, hinihingi, nagbibigay naman yung LN4 ng kamay. Talagang kakaiba ang hiwaga ng Diyos, sige nga, ma'am, let's start with, ikwento nga natin muna. Ano ba ang LN4, ma'am, Foundation? Bakit nalikha yung LN4 Foundation? Habang, sige nga, nasimulan na natin ito. Sige po, kailan ba nalikha yung natatagpo yung LN4 Foundation, ma'am? Ang LN4 Foundation talaga ay doon kami sa San Francisco, California. Opo. Ngayon, pumunta kaming mag-asawa dito kasi kaming dalawa ay ambassador dito sa Pilipinas. Mm-mm. Kami ang namimigay ng mga libreng mga artificial na kamay dito sa ating bansa.
Ngayon, ang gusto lang po namin masabi sa mga tao na ito ay libre. Wala po kaming hihingin sa inyo na maski anuman. Kasahilan po dito, ang nag-umpisa ng foundation na ito ay isang Amerikano na si Ernie Meadows. Namatayan siya ng anak at gusto niya mag-iwan ng legacy para sa anak niya. Ang pangalan ng anak niya ay Ellen. Ang tawag namin sa aming artificial hands is LN4. Kung baliktarin mo yan, it's for Ellen. Kaya tawag ng aming LN4, for Ellen. Ayun. Oo, yun pala yung origin. Ito sa anak niyang namatay. Oo. So, the rest is history. Nandito kayo sa Pilipinas at nakikita po namin marami na po kayong natutulungan. Opo. Yes, totoo yun. At gusto pa po namin ipaalam sa mga tao dito sa Pilipinas na continuous ang aming pamimigay ng mga kamay at kung sakali mang masira ito, pwede po kayo mag-contact ulit sa amin at bibigyan po ulit namin kayo ng panibagong kamay. Ayan, oo. Although hindi po namin hinihikayat na magpaputol kayo ng inyong mga kamay at mas maigi pa rin po yung normal na kamay, Ma'am Grace. Di po ba? Tama. Opo. Tama. Ingatan po ang ating mga normal na kamay. Just in case may aksidenteng nangyari, meron tayong LN4 Foundation. Ayan. Yes. We also have a Facebook page, LN4 Foundation Philippines, or you can contact us through our webpage ng ln4.org. And you can just leave a message there and we'll try to get back to you as soon as possible. Ayun. We appreciated so much, ma'am, for this opportunity. We're able to talk to you and get some information how we can extend help to those needing a help and have an artificial hand, ma'am. So we'll just provide the information, ma'am, ng ating kababayan sa I think Sultan Kudarat ba yan na paring Oliver? Sultan Kudarat? Somewhere in Davao, kung hindi ako nagkakamali, ma'am, ano? Medyo malayo ito, ma'am, ano? But you know, we have representatives throughout the Philippines. Katulad niyang sa Luzon, we have the riders, we have the heroes, Aracada, the hermit. A lot of the Philippine Federation of Motorcycle Riders, sila po ang tumutulong sa LN4 Foundation para maghanap ng beneficiaries. Kung wala ako dito sa Pilipinas, i-contactin nyo lang yung mga riders and they'll be able to get a prosthetic hand to that person wherever in the Philippines. Very good. By the way, ma'am, is it possible we can have a tie-up also directly to Leader News Philippines, and Leader News Philippines will have a tie-up also to the riders so that we can have a synergy of our effort to propagate more that good intention, and just in case you also have in return need support, we can do the same to everyone, ma'am. That's an excellent suggestion. All right. Sige, ma'am. Appreciated your reaction. Thank you, ma'am, once again. Sa ngalan po ng mga Pilipino, kami po ay nagpapasalamat po sa LN4 Foundation. Nag-originate po sa magandang damdamin ng isang Amerikano. Ngayon po ay nadala na sa Pilipinas. Nagpapatuloy ang espiritu ng pagtulong, especially doon sa mga napuputulan ng kamay at paa, Ma'am Grace. Just to let everyone know, sa July 19, mamimigay po kami sa Fort Bonifacio sa Taguig. So kung basta ang requirements lang hiningi namin, the amputation must be below the elbow. It must be at least 12 centimeters below the elbow kasi kamay talaga ito, hindi arm. Ayan. So okay, so July 19. July 19. Oo. Okay. Yes. We'll announce it continuously, ma'am, para mas marami pong makaalam, especially doon sa mga nangangailangan po ng inyong tulong, madam. Thank you, Earl. Thank you so much. Thank you, Ma'am Grace. At salamat sa Heroes, nakapartner po ninyo na nadadala ang mga tulong sa mga nangangailangan sa pamamagitan ng ating mga kaibigang riders sa Heroes Philippines. Thank you. Thank you, Earl. Thank you, Ma'am Grace. Thank you, and Okay, have a nice you're evening. welcome. Thank you, thank you. All right, si Ma'am Grace Cabato,
ang presidente ng LN4 Foundation, Sabato, ambassador. Siya ang ambassador to the Philippines ng LN4 Foundation. Ayan. Thank you, ma'am. Ayan. Salamat po. At least narinig po ang ating mga kababayan. Just in case may ganyang pangailangan, nandiyan po ang LN4 Foundation. Mga kaibigan, I think we have to. So, by the way, yung ating tutulungan ay mai-refer na natin direkta kila Ma'am Grace para ma-proseso yan. I'm sure nanonood po yung ating kababayan sa Mindanao na lumapit sa atin. Salamat po sa inyong lahat. Bueno, kami po ay magpapaalam na pansamantala. Don't you worry, may Biyernes pa ho. At salamat pala, by the way, sa isang award-giving body na tumawag sa atin, mga kaibigan, at pinapaalam na ang inyo pong lingkod, si Harold Dacame, ang President at CEO po ng Leaders Philippines, bibigyan daw nila ng award. Oo, sa darating na Sabado. By the way, sige, kung anumang award pong ito, ipapaalam ko po sa inyo, sapagkat ang award pong yan ay hindi ko po personal na hindi po personal lamang po sa akin. Yan po yung naniniwala ko na yung award na yan ay para sa buong tropa ho ng Leader News Philippines. Mga nagpapakahirap po na may pagpatuloy ang ating advokasya ng pagtataguyod ng katotohanan sa pamagitan po ng online platform. Ang ating makasama po sa Leader News Philippines, Engineer Oliver Lico, Teo Villamir, sila Tony Porcalia, mga reporter natin, Jojo Sicat, Boyd Guillermo, Nolan Ariola, Bernard Benyosa, Brian Zamora, marami pang ibang mga, si Angie Puso at the backstage laging nakatuwang po sa atin, Miss Angie Puso, yan. Dinededicate po natin yang ibibigay daw sa atin na award sa darating na Sabado dyan po sa Das Marinas Orchard. Sa clubhouse daw ng Orchard dyan sa Das Marinas. Thank you sa mga organizer po ng awards na yan for media category. Tinawag sa atin. No? So, sige. Salamat. In behalf of the Leaders Philippines, mga kaibigan, ang ating mga manonood, may pahabol pa ba? Primong Ike, salamat. At sa LN4 Foundation, thank you. Share po, saan po makakabili ng kape na pampalakas? Ayan na nga ang sinasabi ko. Ma'am Vicky, go! Mag-imbak tayo ng marami rito. Dito sa amin, Michael, tawagan mo ako sa 0995-148-3605 at i-coordinate po natin yung mahiwagang kape. Heroes National Director Mel Argawanon is inviting you to his birthday charity project. Birthday ba ni Mel? Kailan ba birthday ni Mel? Nagbe-birthday rin para si Mel? Anak ng kagaw. July 15 ang birthday ni paring Mel Argawanon. At sa halip na siya'y mag-video okay, sa halip na siya'y mag-inom-inom, ginawa niya ay birthday charity project, Paalmusal Charity Ride. Kagaling naman, Paalmusal. Saan ba yan? Ang Paalmusal po ay sa mga batang lansangan. Yan. Yan po ay gagawin sa C5 ulit yan, di ba? Alam ko na yan eh. Ginagawa yan ni paring Mel tuwing birthday niya. Sa C5, gugulatin yung mga mga batang lansangan. Tulog pa yung mga batang lansangan. Paggising ay may masarap ng almusal sa ulunan. Diyos ko po. Mel, congratulations. At humaba pa sana ang buhay mo para marami pang birthday mo. Marami pang mag-almusal na mga batang lansangan. Suportahan natin yan siyempre. Ang assembly po ay 4 a.m. sharp dyan sa Shell C5 northbound, tapat po ng McKinley Hills. Yan, malapit yan sa may market. Ayan, yan ang mga taong may magandang puso. Ayan, mga tropa ni partner Oliver Licop sa Heroes na kaagapay po ng Leaders Philippines sa mga public service po natin. So thank you all of you guys. Maraming salamat. Ako pa rin po ang inyong kamaong asero, si Harold Dacame. Good evening and God bless Pilipinas!
Inyong napanood ang mga batas na banat ni Errol Dakari sa Kamaong Asero. Abangang muli dito sa Little News Philippines.